soir et toujours ça va aller. On termine la danse à gogo. Tous ensemble on fait le show. On t'invite à la magie, y a pas de raccourci. Oublie tes soucis et viens faire la folie. On t'invite à la magie, y a pas de raccourci. Oublie tes soucis. Oh, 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 oh. Sis yung nag-love crowd. Good evening, Sisi. Ayan, lagyan ko muna ng paha. DJ Jonah sa Dino Remix. Nakalive si Sisi, Manay Shiny. Ayan na, nag-pop up sa akin. Salamat sa patamsak, Sisi. Ayan, maglagay muna ako ng pahara. On t'invite à la magie, y a pas de raccourci. Oublie tes soucis et viens faire la folie. On t'invite à la magie, y a pas de raccourci. Oublie tes soucis. Oh, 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 oh. Sis Irene, may love crowd. Sis Irene, Jordan. Sisi, laging hindi ako nakakapunta sa ano mo, sa premiere mo. Lagi napupuntahan ko lang si Sis Irene. Nagkakataan ko sila yung live nila yung lagi kong nasa sambakan, premiere. Salamat sa pagbisita, Sis Irene. Ma'am Irene. Salamat, Sis yung silipin ko nga kung meron ng harang. Wala akong frame ngayon. Hello, Edmondson. Ma'am Irene, bakit? Sobrahan ka na naman kasi sa sipat. Ma'am Osang, may galaw ka. Salamat po sa pasamsak. Gabi na kape. Oo, Ma'am Osang. Mahilig sa kape si Fred. Uso ngayon yung trangkaso, Mama Yuri. Ayan, pahinga pa po muna, tapos inom ng gamot din. 4, 3, 2, 1. Aray, hindi ko na naman malagyan ng background yung aking live. Ayaw na naman gumana. Asa na naman kayo yung aking tatay? Siya yung pinapalagay ko, inuutasan ko maglagay ng background dito sa screen. Black kasi.
Ayan, salamat po sa inyo dyan. Ayan, naandyan na yung tatay ko, oh. Ilalagyan na ng background ng aking live. Thank you, Tay. Si Tay talaga yung to the rescue sa akin. Tuwing nagla-live ako na itim ang aking background dyan sa aking screen. Ayan. Si Tay lagi yung naandyan para ayusin. Salamat, Tay. Thank you. Ayan. Sana all. Ang ganda ng background dyan, no? Nasayaw. Sino yan, Tay? Ikaw yan? Tay, nakauwi ka na ba? Galing sa pagtitinda? Ayan, wala siya. Nilagyan niya lang talaga ng yung screen ko dyan, background. Oh, Sisi, yung sexy naman ang tatay at nanay mo. Oo nga, no? Tingnan mo. Oh. Naglalambingan sila sa talahiban, Sisi. Diba? Mag-aasawa na daw yan, Sisi, sa October, first Saturday ng October. Sana all. Sana all, di ba? Isang araw lang sila Sisi nagligawan. Nagligawan sa kanyang live. Tapos October, first Saturday ng October, mag-aasawa na sila. Mag-aasawahan. Ayan, nag-end na naman agad si Manay Shining. Ang bilis-bilis. Ten minutes lang, end na agad. Sana all, Ma'am Irene, no? Merong ganun. Isang araw lang, Ma'am Irene, na nagligawan. Tapos sa October, first Saturday ng October, mag-aasawahan na silang dalawa. Daig yung isang linggong pag-ibig. Tayo, nakikinig ka ba? Nakikinig ka ba tayo na pinagchichismisan kita? Pinagchichismis kita. Ma'am Irene, para mawala yung trangkaso mo, iakyat mo dito sa live ko, tapos ibirit mo. Ma'am Irene. Sir Tony ba, oh? Ayun nga wala wala siya, Ma'am Irene. Ano lang, umakyat lang siya para ayusin niya yung screen ko dyan. Nilagyan niya lang ng background na yung picture niya, yung video niya ata yan ng kanyang, ano tawag doon? Na kanyang iniirog. Sila ata yan na dalawa doon sa damuhan. Nakarating na doon sa palayan.
Parang may sugat ang lalamunan ko, masakit. Agoy, kailangan mo ng kalamansi na mayroong, ano tawag doon, snowbird ba yun, Ma'am Irene? Snowbird ba yun? Sir Cathy, si Pitita, may galawang shoutout. Good morning, sir. Good afternoon, good evening. Agoy. Wala na naman si Tres. Good evening, Sir Tati. Tay, ano na tay? Shout out naman dyan. Isang shout out naman dyan, oh. Isang mapagpalang gabi sa inyong lahat. Happy Flex! Ating Ma'am Irene Jordan. Ating yung kubos. Thank you sa 6 eyes na naandyan. Salamat po. Yan, naglab shout out sa aling na mata na Sir nandyan. Zumplix, naglab shoutout. Good evening, sir. Nasa labas ka pa, sir? Naandun na ako kanina sa live mo. Good evening, Sir Toniba. Ayaw niya, Ma'am Irene, magsalita. Siguro pinapakinggan niya lang yung aking chismis. Yung aking Hindi mo narinig yung shout out ko? Hindi ka? Puntahan ko yung bahay mo, Ma'am Irene. Hindi mo narinig yung shout out ko? Bingi? Pero nga ba? Tay, naandyan ka ba? O nagda-drive ka na? Dito ako sa sweet and spicy chicken breast. 28, Bingi ka no? Bingi ka. 23 hours to the bit. 28 views. Ayan. Kanina pa ako nagsasalita. 20, Ma'am Irene. Malapit na kayo, Ma'am Irene, Mamuni. Ha? Hindi mo ko naririnig. Sige. Oo. Oo nga, babae na. Napagod na ako sa kakasigaw. Hindi mo pa ako naririnig. Nagsalita siya, di mo narinig. Ha? Nagsalita ba? Sorry naman. Tay, ano yon? Come again, Tay. Hindi na, nagbago na isip ko. Malakas ata yung background ko. Baka yung Jowariwa po yung nagsalita si C. Nagpaalam siya, ay Ma'am Irene. Nagpaalam siya na mag-work na daw siya. Sa kabilang screen, sa kabilang city. Ay, lutang na yung host. Lutang na. Ayan, Hindi na dito ako ako narinig. at saka kay Sir Tati. Sir Tati, andito ako sa iyong bahay. I'm watching your video. Sir Gising! Tati. Bingin! Beach, walking, Sitonea. Wala na, nabingin na yung host. Beach walking. Ayan, Greece. Nasa Greece pala ito siya. Sa Greece. Sir Tati. Natamad akong kumanta, Ma'am Irene. Sisi yung, Sisi. Dito lang. Nasaan na yung isa kong sipi? Ayan. Puntahan kita dito sa isa. Sisi yung, ayan. Umalis na si Jowariwa kaya magagamit ko na yung isang sipi. Yung, may diferensya yung tenga ng host. Hindi na ako naririnig. Bala sa buhay niya. Yung, diba? Ayan, andito ako sa iyo, sis. Yung, sa iyong Kita video. mo? Hindi niya ako naririnig, Hanap di ba? tayo. Ang ikli naman ito, 4 days ago. Intramural parade. Ito muna yung panoorin natin. Tapos mag-ano na lang ako sa iba din. Wala na, nawala na yung host. Ayan, dating tamsak na pala ako dito.
panoorin ulit natin. Hindi na ako magbakas sisi kasi meron akong bakas dito. Watching premiere, waiting, gano'n. Ayan. Nandito ako sa bahay ni Ma'am Irene, kay Sis Yong, kay Sir Tati. Ayan. Yan. Walang kaalam-alam yung host. Sinikismis ko na siya. Ng aking bahay. Yan. Welcome sa aming host na Chismosa at hindi nakakarinig. Tay Tuni Bungi, ayan, sabi ni Sis Yong, Tay, magsalita ka na dyan, Tay. Di ba kanina pa ako magsalita daw ako. Wala na, nawawala na talaga sa sarili. Sabi daw, kalahati pa lang ang WH ko. Ayan talaga ba? Ano yung premiere nyo at saka live? Pero yung ano mo, Ma'am Irene, di ba maraming tao, yung picture lang yung pinapakita mo. Ay, ano yung tawag doon? Ano ba yun? Green screen ba yung tawag doon? Green screen. Tay Mungi, tinatawag ka ni Sis yung. Kanina pa kita tinatawag. Nagsasalita ba yung tatay? Hindi ko naririnig. Bahala ka sa buhay mo. Sisi, wala akong naririnig sa boses ni Tay. Nagsasalita ba? Ay, kanina pa. Napaus na ako sa kakasigaw Ang dito. lakas ng ano ko, background. Kanina pa ako nagsisigaw Tay, dito. nandyan ka ba? Ay, kanina pa. Hindi mo alam. Sorry naman. Wala akong marinig. Bingi ka nga. Ang galing Wala talaga ako naririnig, Sisi. Oo, ang lakas ng background ko. Ayan tayo, pinatay ko na. Huwag mo nang patayin. Ipagpatuloy mo na lang. Ang lakas ng background mo. Sorry naman, Tay. Ayan na, wala na akong background. Salita na dyan. Kanina pa nga ako nagsasalita. Kanina pa nga. Ayan, naririnig ko yung ano ni Mother. Yung... Kanina pa ako nagsasalita. Kanina pa ako nagsasalita. Nagtatampo siya. Agoy, Sisi. Ang bilis pa man din magtampo niya. Alam mo ba, kapag yan di mo kaagad napansin, magtatampo na yan agad. Kung hindi, ihahayad ka. Kung hindi naman, ilalaglag ka. Ganda ng screen background. Ayan. Christmas na, Ma'am Irene, Hindi ako Tayo, huwag ka na narinig, magtampo. Ayan na, Pinatay ko na yung ayan mo. background music ko kasi kanina ang ingay dito sa labas. Kanina pa ako nagsasalita dito, no? BGM Kanina pa ako ko. nagsasalita. Hindi niya Ayan, ako huwag ka na naririnig. magtampo. Ayan na. Bahala ka dyan. Bahala ka rin dyan. Naririnig kita, hindi mo ko naririnig. Tay, huwag ka nang tampo. Huwag ka nang magtampo dyan. Hoy! Nagsasalita siya, Sisi, pero di ko naririnig. Bahala ka sa buhay mo. Naririnig niyo ba ako sa baba? Oo, naririnig kita. Kasi nakikita kong gumagalaw yung profile niya. Ibig sabihin, nagsasalita siya. Ambot, bakit di kita marinig, Tay? Kanina pa ako nagsasalita dito. Kanina pa. Ayan. Ngayon ko palang narinig. Kanina pa. Tay, ngayon ko palang narinig. Sorry naman. Kasalanan mo na yun. Bakit gano'n? Ngayon ko palang narinig Kanina, nakikita ko yung profile mo. Gumagalaw. Ibig sabihin, nagsasalita ka. Sige na, mag-shoutout mo na dyan yung mga nasa baba. Tay. Kanina pa ako nag-shoutout. Kanina pa. Nag-umpisa ka pa lang. Sorry na nga, tayo. Christmas na Christmas yung damit ko, di ba? Kapares ng cortina. Mag-shoutout ka na dyan. Kila Ma'am Irene, kila Sis Yong.
Ang bilis magtampo. Tampururot agad. Sir Zoom, mega love shout out. Akit na Sir Zoom, kanta tayo. Nasa labas pa ata si Sis Sky. Tay. Tay. Lakas ng lindol sa Cebu, no? Marami nang namatay. 63 na ata yun. Sir Brad, mega love shout out, Sir Brad. Good evening po. Sisi, ayan na ang sisi ko, oh. Nakatulog ako doon sa live mo, tapos saglit lang naman yung live mo, 9 minutes lang. Tara na, akit na. Enjoy your live. Punta na ako sa premiere. Kanino sisi? Sino may premiere ngayon? May premiere ka ba? Tamsakdan Maria. Ayan. Thank you so much, Sir Brad. Tay. Salita ka na dyan, Tay. Sisi, akit na. Hingi ka lang ng hagdan. Sige po. Ayan, mega love shout out sa ating Madam Irene Jordan, sa ating Brad 32 Vlog Official, sa ating Miss Sky, nasa labas pa. At ang ating nag-iisang yung kubos at ang ating Sir Somplex. Mega love shout out po sa inyong lahat. Sa lahat po ng parating at papasok ng mga bisita. Ayan, mega love shout out sa inyong lahat. Hindi ko na isa-shout out mamaya. Oh, tapos na po ako mag-shout out, Madam Host. Dahil ito ni ba, sabi ni Sisi Mrs. K, ayan. Natawa tuloy si Ma'am Irene sa'yo, Tay. Kasi hindi daw tayo nagkaintindihan kanina. Panay salita mo. Ako naman, hindi kita marinig. Saang nagbabagang balita, live streamer, YouTuber, vlogger na si Tris Marjas Farm. Nasira ang kanyang tainga dahil sa sobrang pakikinig ng mga balitang walang katotohanan. Hindi makatarungan ang kanyang ginawa sa kanyang tatay. Excuse me po. Ito si Mike Krikes. Ay, grabe siya. Uy. Ayan, Sis Yong, andito ako sa isang mo pang video kasi maiksi lang yung 5 minutes mo kanina. Dito ako sa going to Baywalk Bato Leyte. First visit shop. Ayan. Lahat may ano na ako, comments dito. May mga premiere marathon kayo, no? Ma'am Irene, no? Binubuli ka ni Ma'am Tres. Ma'am Irene, alam mo ba, sa kanya ko lang naman to natutuhan na pambubuli. Dati mahiyain si Tres, di ba? Mahiyain si Tres dati. Kaya lang, nung naging anak ako ni Tay, yung naging anak niya ako, ayun, saan pa nga ba matututo mambuli yung anak niya? Siyempre sa tatay. Ganun lang yun. Ganun lang yun. Pati yan si Sis Sky, oh. Nagiging anak niya na rin si Sis Sky, kaya natututo na rin sa kanya si Sis Sky. Sis Sky. Mambuli. Ganun yan. Ganun lang yun. Oo, binubuli ko. Narinig mo ba kanina, Tay? Yung sinasabi ko tungkol sa iyo. Kung dati merong 1 linggong pag-ibig, sa panahon ngayon, millennials na. Millennial. Isang araw na lang. Sa isang live lang. Nagkakilala. Tas ayun, ikakasal na sa first Saturday ng October. Ayan.
Sana all. Sana all na lang, di ba? Sir Zoom, thank you, Sir Zoom. Baba ka na dyan, Sir Zoom, ng iyong papatangsakan kasi tamsakan na natin. Anong nangyari dito? Tapos na kay Sis Irene. Kaya pala, pumunta na Ma'am Irene yung video ko kay Kalinga Prab. Kasi tapos na dito sa sweet and spicy chicken breast. Sir Tati, still watching to your video, beach walking. And Lupa. Some flicks, hi. Irene Jordan, hi. And Lupa, sabi ni Sir Tati. Okay, thanks. You're welcome, Sir Tati. And thank you for always supporting my live stream. Ayan, Tay, kanta ka na? Kanta ka, Tay. Hello, Daddy, si Pitita, sabi ni Ma'am Irene Jordan. Ayan, tapos na ako, Ma'am Irene, doon sa sa iyong video, yung premiere mo kagabi. Ayan, si Tay ayaw na naman magsalita. Sige na nga, ano ba yung request niya dyan? Yung kaya ko lang po kantahin. At pagpasensyahan nyo rin. Pagpasensyahan nyo na rin yung boses ni Tres. Si Tres po talaga ay mahilig kumanta-kanta lang yung walang hilig. At saka, palaging yun ang kinakanta ni Tres. Walang pagbabago. Hindi si Tres nagsasawa gabi-gabi yung kinakanta pa ulit-ulit. Ayan, you're welcome, Ma'am Irene. Tay, ano yung request mo? Grabe yung ang dami yung namatay sa sa lindol sa Cebu. Yung damit ko, kapares ng kortina. Ayan, try natin to guys, kantahin. Pagpresensyahan nyo na po yung boses ni Tres. Yung gusto umakyat dyan, tara na. Samahan nyo ako dito sa taas. Ay tagal kitang hinanap-hanap, hinihintay at pinapangarap. Ngayong nakita ka'y di ako papayag, na sa piling ko'y mawalay pa. Bawat nais mo'y ibibigay sa'yo, lahat ng gusto mo'y susundin ko. Huwag sana magbabago, puso't isipan ko'y para lang sa iyo.
Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal lalong nag-iiba iyo. Buong buhay ko'y iaalay sa'yo. Kapag nawala ay wala na rin ako. Thank you, Sir Tati. Ang akala ko'y ika'y pangarap lamang, hindi makikita at di masisilayan. Ngayong alam ko na ikaw ay tunay, aking mamahalin at di paluluhain. Bawat nais mo'y ibibigay sa'yo. Lahat ng gusto mo'y susundin ko. Huwag sana magbabago. Puso't isipan ko'y para lang sa iyo. Pag-ibig ko sa'yo di magbabago. Habang tumatagal lalong nag-iiba iyo. Buong buhay ko'y iaalay sa'yo. Kapag nawala ka'y wala na rin ako. Ibig ko sa'yo di magbabago. Habang tumatagal lalong nag-iiba iyo. Buong buhay ko'y iaalay sa'yo. Kapag nawala ka'y wala na rin ako. Kapag nawala ka'y wala na rin ako. Ayan, ang haba ng paharang ni Sis Yung Channel. Yung asawa ni Dr. Willie Ong. Ganda ng timpla ng V8 mo. Maganda ba, Ma'am Irene? Thank you, thank you. Red plus blue, purple. Maganda yung timpla ng Ma'am Irene. Ang ganda ng timpla ng V8. Busis lang yung hindi. Malakas din yung sound ni Dos. Nakanta din sa wishing niya. Sisi, lady, make love shout out. Good evening, Sisi. May ganun, Ma'am Irene. Parang hindi naman ako naniniwala dyan. Binubuli ako ni Juwari Wax para daw nakapasok sa parang nakapasok daw sa drum. Good evening, Sisi. Ayan. Thank you. Ganda din ang boses. True. Ikaw lang nagsabi niya, Ma'am Irene. Dahil dyan, may pakis ka. 2 a.m. and the rain is falling. Here we are at the crossroads once again. You're telling me you're so confused. You can make up your mind. Is this meant to be? You're asking me, but only love can stay. Try again and walk away, but I believe for you and me, the sun will shine one day, so I'll
I'll display my part and pray you'll have a change of heart. But I can make you see it's true. It's something only love can do. Boy, in your arms, the dawn is breaking. Face to face in 1,000 miles apart. I've tried my best to make you see there's hope beyond the pain. If we give enough, if we learn to trust, but only love can stay. Try again and walk away. But I believe for you and me, the sun will shine one day. So I'll display my part and pray you'll have a change of heart. But I can make you see it's true. It's something only love can I know if I could find the words to touch you deep inside, to give our dreams just one more chance. Don't let this be our last goodbye. But only love can stay. Try again and walk away. But I believe for you and me, the sun will shine one day. So I'll display my part and pray you'll have a change of heart. But I can make you see it's true. It's something only love can do. Ayan, nilayasan ako ni tatay. Kitang-kita na yung malaki kong mukha dito. Ayan, thank you everyone. Salamat, Sir Tati, Ma'am Irene. Thank you, Sissy Lady. Salamat. Nakalimutan ko pala, andyan si Tay kanina. Hindi ko pinakanta. Sorry naman, Tay. Akyat ka ulit. Para ikaw naman dito mamaya makanta. Give Cerelac with Big Sustansya. Tulong para sa lakas versus nutrition gap. Ayan ang init. May paharang pa. Thinking. Lasinggero Viajero, Miguel, shout out po, sir. Sometimes the snow comes back, comes down, joy. Sometimes the sun goes round the moon. I see the passion in your eyes. Sometimes it's all a big surprise. 'Cause there was a time when all I did was wish you tell me this was love. It's not the way I hope or how I planned, but somehow it's enough. Playboy na walang chicks ang main ko. Uy, sana all. Playboy na walang chicks. Oo nga, parang nakit ko na yan. Sir, ano? Teka lang, may basahin muna ako.
Salamat po, sir. Screenshot ko nga yung ano po para mamaya. Videohan ko nga ang picture. Para mamaya mabalikan ko. Uy, mali. Send doon sa ano. Na-send doon sa akin. Just when I thought our trend had passed, you go and say the best for last. Salamat sa pagbisita, sir. Lasinggirong biyahero. Sometimes the very thing you're looking for is that one thing you can't see. Sometimes the snow comes down in June. Sometimes the sun goes round the moon. Just when I thought our chance had passed, you go and save the best for last. Yeah. You went and saved the best for last. Ayan, done watching na kay Sis Yung channel. Sir Tati, still watching pa rin? Hindi komportable kumain pag maluwag ang pustiso? Mag-Polident Adhesive para sa long-lasting. I can't believe what I just heard. Couldn't be true. Are you the girl? Ayun, kumiyok. I thought I knew. The one who promised me her love. Where did it go? Does anybody ever know? How do you heal a broken heart that feels like it will never beat as much again? Oh no, I just can't let go. How do you heal a broken heart that feels like it will never love this much again? Oh no, tonight I hold what could be right. Tomorrow I'll pretend to let you go. And were you ever what you see? Or was I a fool who feel in love with his own dream? And now you say you want to leave. Start new life today. This word I thought you never say.
How do you feel a broken heart that feels like it will never beat this much again? Oh no, I just can't let you go. How do you heal a broken heart that feels like it will never love this much again? Oh no, tonight I hold what could be right. Tomorrow I'll pretend to find more all behind me. Alright, I have finally found a new life in my soul. And find that I know how to let you go. How do you heal a broken heart that feels like it will never be this much again? Oh no. Tomorrow I'll pretend to forget Ating Gray Official. Ayan, nakalike din pala. Baby books and tears, it was hard through that year. I'll never give up, never wanna fight tears. And deep inside is my love still alive. And God only knows that I can't let you go. When I'm in love, it will be for better. I'll give you my heart forever and ever. No one can ever hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, it's true. No one can ever hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, it's true. If we ever lose your love, if we ever lose your heart, oh baby, I'm dying for your love. Baby, now I'm alone and I try to be strong, but my baby I cry, silent tears without pride, and I can't hold on to the feeling that's gone, and there's nothing to lose but that playing a fool. When I'm in love, it will be for better. I'll give you my heart forever and ever. No one can ever hold you more than I do.
You came to me from heaven, but it's true. Hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, it's true. If I ever lose your love, if I ever lose your heart, oh baby, I'm dying for your love. Boy, pumipiyok na si Trez. Shouty sa For Eyes na naandyan. Thank you. Salamat. Salamat. I know that just waiting for me to stay forever. I know what I sometimes just don't know how to tell her. I want to hold and kiss her, give her my love, make her believe she doesn't know. She doesn't know. You're all I need beside me, girl. You're all I need to turn my world. You're all I want inside my heart. You're all I need when we're apart. You're all that I need. Yeah. I know that she's always there when I need her loving. I know that I never told her how much I love her. I see her face before me. I look in her eyes, wondering why. Oh, she doesn't know. She doesn't know. She doesn't know. You're all I need beside me, girl. You're all I need. Turn my world. You're all I want inside my heart. You're all I need when we're apart. Say, say that you'll be there whenever I reach out to feel your hand in mine. You stay with all my heart. Whenever I'm alone, I know that you are there. Whoa, whoa, whoa. Sir Tati, thank you, Sir Tati. You're all I need beside me, girl. You're all I need to turn my world. You're all I want inside my heart. You're all I need when we're apart. You're all I want inside my heart. You're all I need when we're apart.
miss you. Need a cold drink. Tara anak, kaya natin to. It's okay anak, huwag mag-alala. Dahil sa mancha, may new Breeze Powder. Nagtatanggal ng matitinding mancha, may advanced whitening pa. Thank you, New Breeze Powder. Shouty sa 4 eyes. Salamat. Day by day I miss you so. You have to go, my love. We're a ship so far away. You don't tell that we'll return before the autumn comes. Every day I dream of you. And I dream a little seagull flying through the darkest night, searching for the sun, some teardrops in the wind. With a ship of lonely loveless, I sail over 7 seas, try to find the captain of my heart. I sail over 7 seas to find to your heart. I sail through the darkest night. I sail through your heart. I sail over 7 seas to find to your heart. I sail with a winter night. Oh, alone in the dark. I don't fear the stormy night, and I don't feel too cold. All because I miss you so. In the distance I can see the island of my home. Oh, I like to be with you. In my dream a little seagull flying through the darkest night, searching for the teardrops in the wind. With a ship of lonely, loveless, I sail over 7 seas, try to find the captain of my heart. I sail over 7 seas to find to your heart. I sail through the darkest night. I sail to your heart. Sisi Jeanette, salamat sa parang Sisi. Nakawin na ba? To your heart is still waiting. Agoy, nawala si Trent. Andun ako Sisi kanina sa live mong last na live mo. Panaytawan namin ni Tay kasi hindi ka tumitingin sa doon sa chat box. Sabi ni Tay kanina, "Hoy, Jeanette, huwag mong itutok sa mga TV yung
live mo, yung ka. Kasi daw, baka mas-CPR ka. Copyright. Tapos hindi ka naman nakikinig, hindi mo naman binabasa yung yaw-yaw ni Tay doon. Sabi niya, "Huy, Jeanette! Bahala ka nga." Andun ako kanina na nakatalikod si Sky. Wala namang tumitingin sa screen, walang nagbabasa. Yung nagpapa-ano ng buhok si Sky. Sino yung gumawa no? Naabutan ko kasi tapos na eh. Nano na yung buhok niya. Nirentas ba? Ano tawag doon? Basta siligaw. Uy! Suminog si Tress. Salamat Sisi sa paharang dyan. Nasa ano pa daw si Sky? Nasa labas pa. Sabi ko ano na siya, makro. Nasa labas pa daw siya. Ayan, salamat sa paharang. Ano Sisi ulit? Kanina, andun kami sa live mo. Kaming dalawa ni Tay. Yung last na live mo, yung nakatalikod si Sisi kaya na inaayusan ng buhok. Sino gumawa noon? Yung parang nagpa-breathe ng buhok. Tapos, pumunta kayo doon sa mall, di ba? Tapos nakatutok yung camera mo doon sa mga TV na mga malalaki. Sabi ni Tay, "Hoy, Jeanette, huwag mong itutok yung camera mo daw doon kasi baka mas-CPR ka." Tapos panaytawan namin kasi hindi ka naman nagbabasa doon. Sabi ni Tay, "Ang kulit! Huy, magbasa ka!" Sabi ko, Tay, hindi siya nagbabasa. Tapos ayun, maya-maya, bigla na lang in-end mo yung type mo. Kasi nga, ayaw ni Tay na itutok mo dun sa mga malalaking TV, kasi nga, baka daw mas-CPR ka. Oo, lalakad kayo eh. Sabi ko, hayaan mo na, Tay, busy sila. Sabi niya, "Huy, magbasa ka, bahala ka dyan." Andun kay Ate Ling, naka-live din sa Ate Ling, andun yung isa ko CP. Kanina umakyat yun, inayos yung ano ko dyan, background. Yung sa screen ko. Andun kay Ate Ling. Ayan, Sisi, salamat sa paharang dyan. Buti nagkita-kita kayo nila Sis Sky, at saka ni Sisi IP. Hindi naman siguro kasi saglit naman lang naman yun. Tanong mo si Tay. Wala naman ata na nakalagay doon eh. Kasi hindi naman masyadong Kaya lang ayaw niyang matagal na nakatutok doon. Kasi may mga palabas Sisi kasi bawal yun din. Kasi mahirap na. Tanungin mo pa rin si Tay kung ano ba yung doon. Kasi hindi naman masyadong buong live doon talaga nakatutok, di ba? Ayan, you're welcome, Sisi. May bulong dinggin mo, Mama Irene, ihip ng ating panahon. May sigaw, dinggin mo, at ubos na ang oras mo. Oras na mapasya kung saan ka pupunta. Oras na mag-iba ka na.
nasa isip lamang. Chiyo, it's Japan, baby. Ang takot ay nasa isip lamang. Kung daay titiyak at ang ulo'y laging likaw, damhin mo ang landas ng puso mo. Tayo na sa liwanag, ang takot ay nasa isip lamang. Ang takot ay nasa isip lamang. Dinggin mo, takin mo ang landas ng puso mo. Oras na magbuo ka ng pasya. Tayo na sa liwanag, ang takot ay nasa isip lamang. Tama na ang dalilan, ang takot ay nasa isip lamang. Takot ay nasa isip lamang. Thank you, sis, Ma'am Irene. Thank you. Si It's Japan. Thank you. Labanan ng mancha with new Breeze Liquid. Tanggalang na nuot na mancha, may fresh fragrance pa. Kahit na konting awa para sa mga OFW natin dyan. Bakit ba ang naging wakas buhay kong ito? Maling hindi ko nagawa, bakit nga ba ako kamatay ng katumbas, kasalang di ako. Natarong ay bakit ba ganito? Kay rami ng katulad ko sa ibang bansa, inaapi, sinasaktan, kasama'y laging lupa. Marahil na hindi kami tanging pinagpala ng may lalang dito sa balat ng lupa. Sino mapalad? Sino ang kaawa-awa? Kami bang halos ang buhay ay inialay sa bansa? Bagong bayani ng sandatay lupa, bigyan nyo naman inyong kami kahit na konting awa. Mayroon pa bang naghihintay sa mga katulad ko? Mayroon pa bang pag-asa na lumigaya sa mundo? Sana'y huwag nang maulit ang isang katulad ko.
Ang sala ng iba'y tinugusto. Sino makalan, sino ang kaawa-awa? Kami bang halos ang buhay ay naalay sa bansa? Bagong bayani ng sandatay lupa. Mukbang, kambal ni mukbang, kumusta? Ikaw sarap, mukbang probinsyano. Kumusta tayo dyan? Umuwi ka na ba ng Pinas? Salamat si Jeanette. Bagong bayani, nasa datay luha. Bigyan naman ninyo kami kahit na konting awa. Sis Arlene, big love shout out. Sino mapalan, sino ang kaawa-awa? Kami bang halos ang buhay ay inialay sa bansa? Bagong bayani, nasa datay luha. Bigyan naman ninyo kami kahit na konting awa. Kambal ni Mukbang, big love shout out. Salamat sa pagbisita. Ayan, Sisi Jeanette, thank you Sisi. Ayan, basahin ko, parang may nag-pop up na. Ano yan? Bakit ang ingay? Ma dear. Agoy, wait lang. Magpabidyo muna ako, parang may nag-ano dyan sa kusina. May nagtatadtad. Asan na yan? Nawawala yung BGM ko. Wait lang, guys. Watching you, watching me, I go all out. Club can't even handle me right now. Club can't even handle me right now. Oh. I own the night and I don't need no help. Gotta get the feeling that Scarface feel. Something go out, can't handle this plan. Like from the club, I begin like yeah. Stop like money, so the drip is missed. One too many, all know me like hell. Look like cash and they all just dead. Bottles, models, sitting on chairs. All out, just that's the business. All out is so ridiculous. Don't have so much attention. Scream out, I'm in the building. Salamat, MP. I'm rocking, I'm rolling, I'm holding, I know it. You know Basahin ko muna yung nag-chat. DJ Jonel, the Dino Remix. You know I know how to make you stop and stare at the zone out. Club can't even handle me right now. Watching you, watching me, I go all out. Club can't even handle me right now. Club can't even handle me right now. Oh. I own the night and I don't need no help. Gotta get the feeling that Scarface feel. Something go out, can't handle the plan. Life of the club, never get like jail. Top like money, so the good just miss. One too many, all know me like hell. Look like cash and they all just dead. Bottles, models, sitting on chairs. All out, cause that's the business. All out is so ridiculous. Don't have so much attention. Scream out, I'm in the building. They're watching, I know this. I'm rocking, I'm rolling, I'm holding, I know it, you know it. Bakit nakalive ba yun si Ma'am Irene? At si Sis Arlene? Ma'am, Club can't even handle me. nakalive ba si ano? Sino yung naka-ano ngayon? Sis Arlene, naka-premiere ka na ba? Hoy, bakit ka na mamasyal? Sabi ni Ma'am Irene. Club can't even handle me right now.
Naka-live ka ba, Sis Arlene, o naka-premiere? Magsabi lang kayo ha kapag ano, para mapuntahan ko din yung premiere niyo dyan. Hindi, nasa marathon. Bakit ikaw nandito din? Yun o. Parehas na mamasyal. Sing Tunado Karaoke. Sintonado karaoke daw. Mahal, mahal, yan ang damdamin na sa'yo'y nararamdaman. Kung di mo alam, puso'y di mapalagay sa tuwing di ka namamasdan. Kung bakit ganyan, at maging aking pagtulong, laging asaalang ka. Nais makapiling, nais mayakap ka sa tuwing na nagdahil sa'yo, ang puso kong ito'y natutong magmahal. Sana bang ganyan sana? Pag-ibig na nagdaramay pagkaingatan, huwag paglaruan dahil minsan lang umibig. Ang napili ay ikaw. Huwag sanang masaktan, puso na sa'yo'y nagmahal. Tawag ng aking damdamin ay ikaw at walang iba. Ang lahat-lahat sa akin ay ikaw lang talaga. Puso'y huwag magkaluluhanin, ang pagsama ko'y tingin. Tunay na tunay, mahal ka sa'kin. Bigla ako napapunta dito eh. Kanina pa ako dito, di lang ako nag-comment. Ayan. Sabi ko nga, Sis Arlene, para mawala yung yung trangkaso ni Ma'am Irene, umakyat siya dito sa live ko, tapos ibirit niya, takal yun. Lilipad yung trangkaso, for sure. Nagmahal, tawag na ang aking hinila ka ni Ma'am Tres. Sa akin ay ikaw lang talaga. Puso'y huwag paluluhanin, ang pagsama ko'y tingin. Tunay na tunay, mahal ka sa akin. Sisi Lady, Ma'am Tres, gabi-gabi kaya ako dito. Oo nga eh, oo. Sis Arlene. Nagsasaga sa boses ni Tres na nakapasok daw, nakalagay daw sa drum. Ayan. Salamat sa inyo dyan.
Tunado Karaoke. Tagalabas ka daw. Hindi ko alam to. Paano to kantahin? Di ko malaman na nadarama sa pilit ay aking nakikita. May kung ano sa lalapit at abot-abot ang kaba. Tagalabas ka pala, Maulen. Nagtataka ang puso kong ito, bakit ba? Ang kilos ko'y nabaha na halos na agad na. Di makatulog sa gabi sa paisip. Ayan, hindi ko alam to. Aray. Salamat sa paharang. Wala doon si Stay. Ang dami gusto mag-ampon sa akin. Oo nga, no? Ma'am Arlene. Pag inampon ka ba ng tatay ko, magiging anak ka ba? Or ano? Kapatid ni tatay. Kasi pag inampon ka ng tatay ko, magiging kapatid kita. Sis Arlene. O, ano ka doon? Kapatid namin or tita? Kapatid ni Tay? Tapos si Ma'am Irene, kapatid ni Tay? Hinahanapan namin si Tay ng asawa. Asa na yun? Pag narinig na naman yung marites ko dito, pupunta na naman yan dito. Andun eh. Ayaw ako ampunin ni Kuya eh. Oo nga, bakit kaya? Bakit kaya, Sis Arlene? Bakit ayaw ka ampunin? Anong gusto niya? Kambal ni Mukbang, thank you. Yan, puntahan ko muna yung bahay mo. Mukbang probinsyano. Iwan ko sa kanya. Ano kaya yung gusto ni Tay? Sis Arlene, no? baka ayaw niya ng anak. Tanungin nga natin. Asa na kaya yun? Ayan, nandito ako sa Filipino Foods in Bahrain. Satisfying. Ayan. 4 minutes. MP, andito ko sa yung Filipino Foods in Bahrain. Ayan, tusok isa pa lang. Walang yung tumusok. Idikit ko na rin sa iyo yung aking pangalawang bahay, pangalawang channel. Ayan, mahaba ang kaharang kay Mukbang. Pero lagi yan sa live ko. Oo nga eh. Pag nakikita niya wala ako doon, sabihin, Tres, naka-live si Arlene. Sabi ko, andun ako, di lang ako nagyayaw-yaw. Sabi ko, andun ako tayo, di lang ako nagyayaw-yaw. Kagabi nga, parang di ako mag-comment doon sa premiere mo, si Arlene. Kasi nga, di ba, busy yung bunganga ko dito, kumanta-kanta. So, sinahayaan ko lang dito sa tabi ko yung city. Wala si Kuya, saan kaya nagpunta? Andun siguro sa live ni Ate Ring Gray kasi naka-live din kanina. Nagmamarites siya doon. Oo, nagmamarites yun. Maya-maya, pag narinig na naman yung chismis natin dito, babalik na naman yan. Bigla yan aakyat si dyan sa taas kasi may sarili siyang hagdan. May sariling hagdan yan, kaya maya-maya, makikita mo, andyan na yan sa taas. Ayan, nag-end na pala si Ate Ling Gray nga. 44 minutes lang. 44 minutes.
Vicks Vapo Drops Lozenges. Kagabi, It's sa live Vicks ko, Vapors help dami to nila. relieve sore throat and Napunta cough. si KSA. Ah, si Traditional ways KSA. of Anong cooking. oras ka? Andun ba ako? Wala ako? Wala ako sa live mo? Kagabi? Kasi di ba lumindol kasi kagabi si. Hindi na nga ako nakapag-ano sa live ko. Si Tay na yung, hinayaan ko na lang na si Tay yung nag-live. Nag-end live ng ano ko kagabi kasi nga nahilo kami sa lindol. Kasi abot dito yung lindol sa Cebu, pati dito sa sa Bicol. Ah, na ano din, naramdaman din. Intensity 3 yung dito. Pero maano din, masakit sa ulo kasi banayad siya, yung matagal matapos. Ay, 11:30 ata yun. Agoy, tulog na ata ako noon. Kasi nga, nahilo ako. Sabi ko, Tay, ikaw na lang yung mag-end live ng ano ko. Kasi nga, nahilo talaga ako para kaming nasusuka kagabi. Para ako mahulog dito sa kama ko, kagabi sis. Grabe, malakas yung lindol kagabi. Kawawa naman yung mga taga Cebu, di ba? Ang daming namatay. Kanina, mga nasa 63 na. Iwan ko lang ngayon kung ilan na. Kawawa naman, pati yung baby. Ang dami. Ang tagal sis, alam mo ba na nakaupo ako dito? Ang tagal matapos ng lindol. Oo, 6.9. 69 na ngayon? 60? Oo, kanina 63. 69 na ba? Grabe no? Ang dami kasi talaga. Tapos yung mga kalsada, no, bitak-bitak. Ang daming building din na yung mga establishment na nasira talaga. Grabe. Nakakatakot. Panay nga kagabi ni Dos ang sigaw, sabi ni Dos, Diyos ko po, ma, nalindol, ang lakas. Tapos yung mga daw nila tita doon sa kapitbahay namin, yung nila tita, Christmas tree na malaki, matangkad, na daw, nabuwal, natumba. Para daw silang dinuduyan doon sa second floor. Nakita ko lang sa FB, ayan, oo nga sis. Kanina binalita sa radyo din. Dito sa amin, lang. Pero kahit na intensity, 3 yun, malakas din naman. Banayad, yung matagal matapos, yung talagang parang dinuduyan. Ang sakit sa ulo, nakakahilo talaga. Grabe. Kawawa yung mga taga Cebu. Sira yung mga bahay nila, nawalan pa ng mga mahal sa buhay. Ganun talaga, no? Kapag dinaanan tayo ng kalamidad na hindi natin inaasahan, bigla-bigla na lang. Kahit nagkakantahan tayo sa YT, kapag dumating na yung mga ganong bagay, yung ganong trahedya, di natin mapipigilan talaga. May aftershock pa yun. Oo nga, no? Kaya dapat umalis na sila sa mga lugar na kasi nauga na yung lupa eh. Kaya kapag may aftershock, mabilis na din yun, mabilis din magumuho ulit. Kahit yung simbahan doon, di ba sis, yung simbahan doon, no? Kasi parang luma-luma na rin, lumang-luma na rin naman yung simbahan doon. As in talaga. Gumuho. Palagi nauga doon, ngayon. Grabe. Pati yung nakita sa dashcam ba yun, yung tulay, yung nasa tulay sila. Parang dinuduyan, no? Yung mga nakamotor, naupo sila sa kalsada. Kasi grabe talaga yung lindol. Akala ko dito, sa yung sentro kagabi, maya-maya, nakita ko sa FB din, binalita din ako kasi mother ng radyo. Binalita, doon nga daw yung sentro sa Cebu. Lumang simbahan na daw yun. Oo, luma na yun. Kaya ang bilis.
Durog na durog talaga. Ayan, salamat po sa 5 eyes na naandyan. Nakailang oras na ba si Tres? Ay, lapit na pala ako mag 2 hours. Wala pa si Sis Sky, nasa labas pa. Yung tatay ko di na bumalik. Sana kaya yun? Gumala na naman yung tatay ko. Ayan, kanta na si Tres. Dati laging kapiling at kasama ka. Bawat saglit ay tunay na kahit saya. Sir Phil Max, love, nag-love siya na. Bago ka. Akala ko'y di na mawawalay pa. Bakit ba ako ay iniwan? Ano bang pagkakamali? Sana ay sabihin sa akin nang malaman ko ang sanhi. I keep on loving you kahit hindi ako tinawatin mo ng puso mo. Mabuti at nalaman ko na ako'y di mo gusto. Huwag ka mag-alala kahit hindi ako lahat ng pangarap mo. Kung wala ng pag-ibig, pabayaan mo na lamang. Sir Phil Max, nag-love shoutout po. Salamat po, sir, sa pag-visita sa live ni Tres M. Right. Thank you. Di ka ata nag-premiere kanina, sir. Pagising ko, kapag ako, ano yun, pag nagigising ako, laging si Sir Phil yung aking nakikita agad kapag nagbukas ako ng white tea. Kaya lang kanina parang hindi ko nakita. Kung hindi premiere live. Ano bang pagkakamali? Sana ay sabihin sa akin nang malaman ko ang sanhi. I'll keep on loving you kahit hindi ako tinawatin mo ng puso mo. Mabuti at nalaman ko na ako'y di mo gusto. Huwag ka mag-alala kahit hindi ako ang lahat ng pangarap mo. Mabuti na. Nawawala si Tres. Yahoo! Sir Phil, nakanta ka rin ba sa live mo? Hindi ko pa naririnig na nakanta ka sa live mo. Mabuti at nalaman ko. Ano daw? Pag ako nagyayaw-yaw, hindi na ako makabalik sa kanta. Sir Tati, thank you. Sis Arlene, thank you. Ma'am Irene, salamat. Ng puso ko. Ikaw ang pakantahin ko. Ay, kakahiya naman, Sir Bill. Alam mo ba na malakas-lak loob ko kapag sa bahay ko. Kapag sa bahay na ng iba, nanginginig na yung tuhod ko niyan. Hindi ko na kayang bumiri. Hindi ko na kayang kumanta.
Nagbabasa na lang. Iba na yung tuhod bag. Ano daw? Iba na yung tuhod bag. Hanging. I don't ano daw. Ayan, para sa may mga ka-LDR dyan, sino po ba yung mayroong mga ka-LDR dyan? Iba na pag tuhod, nanginig. Yung gano'n. Hindi yung nag-ano, yung sobrang kabado ba, surfing. Alam mo yun. Pati boses, shaking na rin. Alam mo ba, mahal, ako'y nalulungkot. Dahil ngayon ay wala ka sa aking tabi. Mga ngiti mo ay laging hinahanap ko. Sa mga lambing mo ay nananabik ako. Kahit hirap mang isipin, nandiyan ka sa malayo. Saan mo ako sa'yo'y hindi magbabago. Puso ko'y para sa'yo. Salamat si Jeanette. Magtitigil, maghihintay hanggang sa'yo babalik. Puso mo at puso ko'y sobrang nasasabik. Kahit na anong tagal at kahit anong hirap, lalabanan natin ang hamon ng long distance relationship. Nagtatry ang aking lalamunan. Kailangan ko ng kape. Ako'y nalulungkot dahil ngayon ay wala ka sa aking tabi. Mga ngiti mo ay laging hinahanap ko. Sa mga lambing mo ay nananabik ako. Ay hirap mang isipin, nandiyan ka sa malayo. Asahan mong ako sa'yo'y hindi magbabago. Puso ko'y para sa'yo. Magtitiis, maghihintay hanggang sa'yo babalik. Puso mo at puso ko'y sobrang nasasabik. Kahit na anong tagal at kahit anong hirap, lalabanan natin ang hamon ng long distance relationship. Salamat. Salamat po sa paharang, Sir Philmox. Ayan. Sis Arlene, thank you. Ma'am Irene, salamat. MP, Kambali Mukbang, salamat sa inyo dyan. Si Jeanette, thank you. Parang gusto ko magpapalit kay Dos. Parang gusto ko si Dos muna yung kumanta dito. Kasi napapagod ang boses ni Tres na hindi naman talaga magpapalala. Dos, gusto mo kumanta? Dos. Kanta ka dito, palitan mo muna ako, oh. Magkape ako. Ayan. Ipasa ko muna yung mic sa aking kados hermanas na biritira din. Biritira. Ako hindi naman talaga biritira. Assuming lang si Tres. Makapal lang yung mocks ni Tres. Magkanta-kanta.
Ayan. Siya muna. Si Dos muna guys. Yung turnover ko muna kay Dos. Yung ano daw siya. Mag off cam. Kasi ayaw niya nang makikita siya. Ayan. I-turnover ko po muna kay Dos. Sa aking ka-Dos Hermanas. Mag-request kayo dyan guys. Kahit mga kanta ni Whitney Houston. Kaya niya yan. Or sino yun? Celine Dion. Ganda ni host. Yahoo! Sana all, Sir Phil. Hindi naman. Ayan. Ano ba yung gusto mong kantahin? Whitney? Mga Whitney Houston? Namamaos daw siya, guys, kasi kumanta siya sa Wishing. Ito muna, ito yung request ko. Gustong gusto ko ito kantahin. Pero hindi kaya ng aking boses. Paano akyat? Ay, talaga ba? Akyat ka, Sir Phil? Ibaba ko yung hagdan para may ka-jamming dito si Dos kumanta. Wait lang ha. Ayan. Bigyan kita dyan ng hagdan. Sabi ko nga kay Ma'am Arlene, kay Ma'am Irene, ayan kasi magkaparehas yung tunog ng pangalan nila. Umakyat siya dito para mawala yung trangkaso niya. Ayan na, Sir Phil, akyat ka, dali. Sundan mo lang yung hagdan. Ipasa ko po muna kay Dos. Freeze powder. Tanggal ang mancha. Now with advanced whitening. Wala daw silang sound card. Hello po, magandang gabi sa lahat. Ma'am. Hello. Sana all Lahat na kape. Nakadik kami sa kape. Never ever told to cry when I heard you say goodbye. Never said where you were going. There's no laughter in the air, only silence everywhere. So much left unspoken. Since you've gone, I haven't been the same. I wish that I could see the world's away. Without you, where do I belong? Without you, how can I go on? No love but yours will never do. Tell me, how am I supposed to live my life without you? Was I lost when you and me, to the point I couldn't see that what we had was done. Now it's all that I can do to sit and photographs of you, stop myself from crying. I should learn to live without your love. Got so many memories, but it's not enough. Without you, where do I belong? Without you, how can I go on? No love, yours will never do. Tell me, how am I supposed to live my life without you? I could have listened so all along.
You made me feel alive, but I don't remember what it's like anymore. Without you, where do I belong? Without you, how can I go on? And the love that yours will never do. Tell me how am I supposed to live my life without you? Tell me how am I supposed to live my life without you? Without you. Thank you so much. Salamat po. Ma'am Janetta. Ma'am Irene. Thank you. Ma'am Arlene. Thank you so much. And sa lahat dito, 8 million viewers, listeners only here at Tres Marias Live. Bear Brand Alright. Next na song natin ay Iniibig Kita. Sana all may iniibig. Yan, para sa mga may iniibig dyan. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong gwapo. At hindi ko na rin pinansin pa bawat ngiti mong may tulong. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Sir Zoom, thanks ka. Kaya nga'y laging gulong-gulong ang puso ko isipan. Araw-gabi ay pangarap ka, sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo, hanggang kailan is ang pag-ibig ko. Mali pala, ilihim. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kahirap pigilin? Sana'y mawain ang puso sa'yo'y galing. Nais kong malaman mo na iniibig ka. Alright, sana all. May iniibig. Shoutout po sa may mga iniibig dyan para sa inyo ang song na to. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may kayong. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang akit. Salamat sa kape dyan sa puso ko.
Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kahirap higit sana'y nawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iibig kita. Nais kong malaman mo na iibig kita. Nais kong malaman mo na iibig kita. Alright, thank you. Salamat sa kape. Reds. Truth be told, dayon days. Yan, para sa may mga minamahal ulit. Kamusta na sila? Mag-3D muna tayo. Kumusta ka, aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Ako'y huwag mong intindihin. Nakakaraos din. Mga gabing mapanglaway, dinadaan sa awitin. Nalulungkot ang damdamin, naaalin na rin. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilat yaring mata, kahit na para rin piling ka, mahal. Kumusta ka? Malalim na itong gabi, malamig ang simoy ng hangin. Mayayakap lamang kita, lamig ay di na madadama. Panaginip ko'y lagi ikaw, sinta. Patitlitin yun na. Kahit na dilat yaring mata, just gonna patitlitin. Kahit na malayo ka'y para rin kapiling ka, mahal. Kumusta
nasa mabuti ka. Ako'y huwag mong intindihin, nakakaraos din. Kumusta ka, aking mahal? Alright, thanks so much. Locked to tradition. Try ko lang po yung she's gone. My God, pas nito. Sorry na agad. Sino request eh? Kay Ma'am Arlene? Ay, Irene? Try ko lang po, Ma'am Irene. Hope you like it. Ngayon ko lang ito kakantahin. Mataas to, pati bladed. Naakyat na ba ako? Naakyat na sa puno ko. 6 million viewers. Good evening. She's gone out of my life. I was wrong. I'm to blame. Oh, was so untrue. I can live without her love. In my life, there's just an empty space. All my dreams are lost. I'm wasting away. Forgive me, God. Lady, won't you save me? My heart's lost for you. Lady, can you forgive me for all I've done to you? Lady, oh lady. She's gone out of my life. Oh, she's gone. I find it so hard to go on. I really miss the girl, my love. Come back into my arms. I'm so alone. I'm begging you, I'm down on my knees. Forgive me, God. Lady, won't you save me? My heart's lost for you. Lady,
Ronggan nga talaga. Ronggan. Thank you so much po. Nabuhos yung kape. Pati yung kape nag-chisgan, guys. Ano yun, ate? Ala, try ko lang to, ha. Hindi ko to kabisado. Ayan, try ko lang po. Sana makanta ko. Nabuhos ko yung kape. Sorry na. Karaoke kid. Ikaw ka daw patay. Ito. Ano ba ito, Tela? Ako'y nagpalit sa unang minahal nang madama ang tunay na pag-ibig. Tama ba, guys? Puno ko. Pagkat di kaya isinang lahat, sakit na siyang dulot mo. Nagsarili ako ng tono. Isang babalikan, isang iiwanan, may isang luluhan sa aking pag-ibig. Mahirap mang gawin ay tatanggapin ko, pagkat hangat ko'y lumigaya ka. Parang mali. Mali ang tono ko. Ikot na ikaw ay saktan, batid mong nagkasala ka. Sorry na po, nagsarili ng tono. Yung nagsisika sa iyong ginawa, ngunit huli na ang lahat. Isang babalikan, isang iiwanan, may isang luluha sa aking pag-ibig. Mahirap man gawin ay tatanggapin ko, pagkat hangat ko'y lumigaya. Sarili pa ko ng tono, mali yata yun. First time ko lang po itong kanta. Thank you, 80 Kitchen Bag sa kamsa. Wala ko rin katikot eh. Yung nagsika sa iyong ginawa, ngunit huli na ang lahat. Isang babalikan, isang iiwanan, may isang luluha sa aking pag-ibig. Mahirap mang gawin ay tatanggapin ko, pagkat hangat ko'y lumigaya. Isang babalikan, isang iiwanan, may isang luluha sa aking pag-ibig. Mahirap mang gawin ay tatanggapin ko. Alright. Thank you. Ha? Ano? Mag-Imelda Papi naman tayo. Gentle ba no? Yan, para sa may mga gusto sa kanta ni Imelda Papi. Yan.
Try natin to guys. Ano ba yun? Simulat sa mahal kita, nalalaman mo, walang-wala sa ko, iiwan mo. Kung akala ko'y hanggang wakas, bakit biglang nagbago? Balat ngayon lamang pala, naniwala naman ako. Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututol ba ako kung kagustuhan mo? Sapat na ang minsay, minahal mo ako. Kasi ka bang nakikita sa aking mata? Masdan mo ang aking mata, mayroon bang luha? May nanakit ba ako sa'yo? Sa palagay ko'y wala. Ginusto mo makawalay, wala kong magagawa. Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututol ba ako kung kagustuhan mo? Sapat na ang minsay, minahal mo ako. Sikat sa pool, mahal kita, nalalaman mo, walang-wala sa loob ko, iiwan mo. Akala ko'y hanggang wakas, bakit biglang nagbago? Balat kayo lamang pala, naniwala naman ako. Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututol ba ako kung kagustuhan mo? Sapat na ang minsay, minahal mo ako. Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututol ba ako kung kagustuhan mo? Sapat na ang minsay, minahal mo ako. Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututol ba ako kung kagustuhan mo? Sapat na ang minsay, minahal mo ako. Kung liligaya ka sa piling ng iba. Ang haba pala nito. Alright, thank you so much. Ano yun ate yung request? Ha? Naman? Life is a constant show. Ubus, kaula. Alright, thank you pa ba kayo guys?
ng ayong buhay. Mapalitan tapos piling ibig ko tangan, iniwan mo ako pusan. Pangako walang natupad, agad pag-ibig mo pala aking buwan. Di ko ang puso ko sa'yo'y naghahangan, o kay sakit naman sinapit niya rin pala. Hindi ako laruan ngayong iiwan, matapos ang gilid at pagsawaan. Ako'y may damdamin, marunong masaktan, ulad mo rin ako, puso'y nasusugatan. Shout out, 5 million viewers. Batid ng lahat na kita ay mahal, kaya't naibigay sa'yo ang puso ko't tangal. Akala ko noon pag-ibig mo'y tunay, kunwari lang pala ang iyong pagmamahal. Hindi ako laruan na iyong iiwan, matapos ang kinig at pagsawaan. Ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin ako, puso'y nasusugatan. Hindi ako laruan na iyong iiwan, matapos ang kinig at pagsawaan. Ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin ako, puso'y nasusugatan. Ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin ako, puso'y nasusugatan. Sakit naman yan. Yes po, opo, masakit na po. Thank you guys. Thank you, Mix TV, Ma'am, Sir, AK Kitchen Vlog, Ma'am Armin Channel. Thank you so much po. 6 million in the first Marios. Magandang gabi. Nawala si Tres. Salamat po. Halata ang lungkot sa iyong mga mata, kahit di mo sabihin aking nadarama. Ang paglayo niya'y kung ipagdamdam, mabuting at lamang siya'y sarawa. So okay po, after po nito. Kahapon at ngayon, asahan mo bukas, ako'y naroon ako. Habang ako'y buhay, katulong mo at sa iyo'y nagmamahal. Tutulungan kitang
malimot mo siya, ibabalik ang dati mong sigla. Aking gagamutin, puso mong sinugatan, ang sukat na dulot niya sa lawahan. Halata ang lungkot sa iyong mga mata, kahit di mo sabihin, aking nadarama. Ang paglayo niya'y mong ipagdamdam, mabuting at nalaman siyang salawahan. Tutulungan kitang malimot mo siya, ibabalik ang dati mong sigla. Aking gagamutin, puso mong sinugatan, sugat na dulot niyang sa lawahan. Tutulungan kitang malimot mo siya, ibabalik ang dati mong sigla. Aking gagamutin, puso mong sinugatan, sugat na dulot niyang sa lawakan. Ay, Felix Vlog, magandang gabi po. Malilimot mo siya, tutulungan kita. Alright, thank you. Ayan na po yung request. Oh, tukso. Try ko lang po to. Tapat ang puso mo at ako'y hindi magbabago. Pagkat pag-ibig ko ay tanging para sa'yo. Huwag sana mangyari, pasuwag ko ng sandali. Agad ang tukso ay madaling nagwawagi. Kay rami ng winasang natahanan, kay rami ng matang pinaluha, kay rami ng pusong sinugatan. O tukso, layuan mo ako. Di kayang sabihin na ako'y di madadarangin, pagkat ako'y tao, may puso't damdamin. Ngunit kung kaya ko, ako ay hindi padadain sa tuksong kay rami ng winasak na damdamin. Kay rami ng winasak na tahanan, kay rami ng matang pinaluha, kay rami ng pusong sinugatan. O tukso, layuan mo ako. Biray ng winasak na tahanan, kay rami ng matang pinaluha, kay rami ng
Rami ng winasak na tahanan, kay rami ng matang pinaluhan, kay rami ng pusong sinugatan. O tukso, layuan mo ako. Alright, thank you so much po. Hope you like it. Si Sir KSC ba yung nag-request? Thank you so much. Turn over ko na po kay Tres dahil na ano yung topic ko. Nabuhos. Okay. Ano ba kayo tayo naman? Ng mga dance. Welcome po, Sir KSC Mix TV Vlog, ay TV. KSC Mix TV. Thank you din po. Salamat. Balik po na ba sa natin? Okay. Ano yung sinasabi mo dyan, CCKSA? Ha? Tukso yung pinakamalaki, ay mas malakas na tindol? Sana all. Uy, wag naman silang ganun. Alam niyo ba na si Dos ay binuhusan ako ng kape? Yung kape niya naubos na tapon dito sa ano ko, sa aking kama. Ano yung babasahin ko? Tika lang. Sino yung nag-endive na? Nag-endive na ba si Lady? Bakit nawala yung aking tambay sa kanya? Tika lang. Ano yung babasahin ko dito, Sisi? Diyos ko, malakas talaga daming winasak na tahanan sa tukso. Yun ba yun? Yun ba yun, Sisi? Tukso pala. Yap, si 3M, pinakamalakas at mahirap pag si tukso. Oo, tahanan. Maraming tahanan yung sisirain. Ganun. Ganun yun. Sir G. Koy, mega love shoutout. Good evening po. Salamat sa pagbisita sa live ni 3M. Hi, IP Mix Vlog. Thank you sa pagsugod sa premiere ko. Nag-premiere ka na ba? Ala! Ayan, sinasabi ko sa iyo, Sis Arlene. Sabihan mo ko. Asan na yung CP ko? Nawawala yung isang CP. Oo nga pala, no. 9:15. Ayan. Late na si Tres. Ayan, andito na ako si Tres Mix Vlog ko. Ayan, tusok 14 at saka natusok ko na yun kanina kay Tres Marias. Aray! Salamat sa patamsakan na at wag na magbasa. Harang salamat ng marami, Tres Marias. Ayan. Salamat din po, Sir G-Boy. May love shoutout everyone. Mag-play ako ng video mo, Tres Marias. Salamat. Si Lady, andun pa ako sa iyong live. Bakit ang pangit ng ng sound ng ko? Ayan, sige po. Sir Brad, thank you, thank you.
Ano yung request mo, si KSA? Parang ayoko na kumanta. Pag kumanta si Dos, alam niyo ba, parang ayoko nang kumanta. Kasi masisira yung ano, yung dating narinig yung boses. Masisira pag si Tris ang kumanta. Bakit ang lapit-lapit ko naman sa ano, sa cam? Dapat malayo lang para di makita yung pagmumukha ni Tres. Si Arlene, andito lang ako sa iyo, ha? Ano yung request mo, Sisi? Kiss A. Sir Brad, thank you. Ayun, sumugod sila sa premiere. Wow, Dayok Bisaya ka host. Ayan, salamat po sa Six Eyes na naandyan, nakatambay. Thank you, Sir Brad. Thank you so much. Puntahan kita, Sir Brad. OTW to your house, Sir Brad. Wala ka pang new upload? My house po. Boring. Why boring, Sir Brad? I'm here, Sir Brad. Replace your old dirty outlet in 6 minutes. Construction, electrical outlet, DIY. Ayan. I need new video. Ayan. Oo, Sir Brad. You need to upload new video. What is your request, Sir Brad? Why so pangit ang aking sound? Country music. Country music. Alam ko kaya yon, Sir Brad. Country music. Salamat, Sisi, sa paharang. Sisi Jeanette.
Try ko lang to. Hindi ko alam. Hindi ko alam yung mga country music. Nabusog na ako sa premiere ni Nabusog ka na sa premiere ni Ma'am ni Sis Arlene. Bakit ka lumayas? Di pa tapos, oy. Ayun, no? Sarap ng prito. I always knew you were the best. Because I always felt that we were best. Feel that bakit parang pangit na ng ano ko? ng ano ko, Sisi? Kinantahan lang ni Dos, parang ang pangit na. Sir Brad, I don't know how to sing the country music. Wasn't there? Sometimes I give it helping hand. Ano daw? Hindi ko alam. Together, made the dreams come true. I had only one friend. I wanted to be you. Agoy. Just be cute. You'll be fine. Ano daw yun? Request ba yun? Is that your request, Sir Brad? The mountain, someone to. I don't know how to sing this song. Agoy! Diba? Kapag si Dos yung kumanta, si Tres, kapag umupo na, wala na. Sing a song you don't know. Okay, Sir Brad. I'm here to your house, Sir Brad. Ulitin ni Tres. Like rock music also. Ayun, si Sis kayong magaling dyan. Di pa kaya nakauwi si Sisi Sky? I just spent half looking for the reason to change of my life, trying to make them stay the same. But love would fade. Low battery. Was a mystery. It made no sense at all. The wheel of the wind, you feel it and then it will pass you blowing steady. Counts it all, and God only knows. You must keep your sail ready. So when it's begin, get all you can. You must be best be friend. You will love the way. Spent so many hours thinking about the way things might be. So many hours
trying to bring the good times back again. So it goes for lonely, hurted fall to let their days step away until they get into the wind. Irene, thank you. Andun lang ako sa premiere ni ano. Bakit parang nag-shutdown yung wifi? Premiere ni Sis Arlene. The first batch baby, Johnson's Milk Plus Rice, ang love namin. Especially mga moms, pati ng mga doctors. Aragoy. For your baby, Nahulog ang CP. trust only Johnson. Tapos na ang premiere. Oo nga, nag-block na nga yung CP ko. One fresh combo. Try it out. Tapos na. Naiwan ako sa kanyang premiere. Ayan o. Thank you, thank you. Thank you so much sa inyo, sa lahat na sumugod. Ayan, you're welcome, Sis Arlene. There's a light, a certain kind of light that never shone on me. I want my life to be, to live with you, to live with you. There's a way. Everybody says to do each and every little thing, but what does it bring if I am that you, baby? You don't know what it's like, baby. You don't know what it's like to love somebody, the way I love you. CCIP, sabi ni Sis Jeanette. In my brain, I see your face again. I know my frame of mind. You ain't got to be so blind. I'm blind, so very blind. I am mad. Can't you see what I am? I live and breathe for you. But what good does it do if I am at you? And at you, baby, you don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like to love somebody, the way I love you. I love you. You don't know what it's like, baby. You don't know what it's like. Love somebody, to love somebody. I love you.
love somebody, to love somebody the way I love you. You don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like. Yun na yun. Galing ba? Magaling ba, Sir Brad? Parang hindi naman, Sir Brad. Hindi pa ako ni Mother sinisilip, eh, hindi pa ako mag-e-end. Kapag sinilip na ako ni Mother, ito na ng unan. Mag-e-end live na si Tres. Busy pa siya, nanonood din. Sitting here was dead and wanted this old guy, trying hard to capture the moment. This morning I don't know, there's a battle of what happened, still lost in my head. Somebody nightmare, I think that she's still in my bed. Try lang yung kanta. As the dream about this, think of me when I'm dead. Tay, akit na tayo. With it, you know, ang hirap basahin, ang liit ng sulat. Some marching band gives its own beat in my head while words okay. How to believe, how to love in the truth, what you meant to me. And the truth is, baby, you're all, baby, you're all that I need. Yes, you're. I wanna lay you down in a bed of roses, where tonight I sleep on a bed of nails. Oh, I wanna be as close as the Holy Ghost and lay you down on a bed of roses. Nalubat ang aking V8. Doon sila, ano daw? Harang. Kuya? Kuya, saan ka? Ikaw yung wala sa premiere ko. Oo nga eh. Nagmarites yan. Sisi. Doon sila, ikaw lang wala. Oo nga eh. Nalubat yung aking V8. Yan. Nag-shutdown. Just close my eyes and was there. Baby, blind love is true. I wanna lay you down in a bed of roses. For tonight I sleep on a bed of nails. Oh, wanna be just close as the Holy Ghost and lay you down in a bed of roses. Though this total bar hung over whiskey and right, the birthday
feet moving crook and she's giving me the eye. Both might have said yes, but I laughed so hard I think I died. Oh yeah! Tawa ako sa kanta. Oh my God. Kapag end na nga. You're welcome, Sis Jeanette. See you again sa 29. Ayan, sana all nagkikita-kita sila sa Hong Kong. Tayo kaya na taga-Pinas, kailan tayo magkikita-kita? Yung mga taga-Pinas, sana magkita-kita din tayo. Buti pa sila do, no? Sila kanina, nagkita-kita sila. Kuya, akyat ka na para kumanta. Oo nga, Tay. Tay, umakyat ka na kasi pagod na yung busis ko. Oh my God. Oo na, kay Ate Ling siya. Sabi niya, Tres, ikaw muna kumanta dun ha. Napag-utusan na ako ni Ate Ling. Hindi lang napag-utusan, talagang nakikimarites siya doon. Ang hirap kasi, isa lang yung CP ni Tay. Kaya kailangan din support. Sabi ko, okay lang Tay, marami naman yung andon. Manay kasi aw. Big love shout out, Manay kasi aw. Good evening. Sisi Jeanette, thank you Sisi. Try natin tong too much love will kill you. Talaga ba? Pag sobra bang nagmamahal, nakakamatay din? Manila to Sorsogon. Ayan, ang harang. Ayan, salamat sa paharang. From Manila to Sorsogon. DRR. Ano yun? DRR? See you, CCIP. Salamat sa paharap. I'm just the pieces of man I used to be. Too many better tears are raining down on me. Far away from home, living basic. The doubt, the love. I feel like no one ever told the truth to me about growing up and what the struggle it would be. In the tangled state of mind, I've been looking back to the times where I went wrong. Chamba na lang to ni Teresa. Too much love will kill you if you can't make up your mind. Wake up your mind. Torment with two lovers and the love you leave behind. You're headed for disaster, who should never read the signs. Too much love will kill you every time. Parang mali na naman yung tono ni Tres. I'm just a shadow of the man I used to be. And it seems like there's no way out of this for me. I used to bring you sunshine. Now all I ever do is bring you down. If you were standing in my shoes, can't you see that it is impossible to choose? There's no making sense of it. Everywhere I go, I bound to lose.
Match pala kayo sa cortina. Oo nga eh. Oo nga eh. Kaparehas yung damit ko sa cortina. Yan. Hindi na natin tapusin. Huwag na natin tapusin kasi alam ni Tres. Oy, Paskong Pasko yung cortina. Oo, Sisi. Nakikiparis yung aking damit. Hindi umakyat si Tay. Sa Maritisan pa ata. When lights go down, I see no reason for you to cry. We've been through this before, and every time, and every season, God knows I've tried. So please don't ask for more. Can't you see it in my eyes? Through this might be our last goodbye. Henry, Henry, hasty change, my friend. Oh. Lapit na birthday mo. Ayan, tandang-tanda mo talaga, Sisi, yung birthday ko. Oo nga, malapit na, October 8. Hayaan mo na, Sisi, palagpasin lang natin yan. Palagpasin lang natin yung birthday ni Dress. I read your mind with no intention of being kind. I wish I could explain, it all takes time, a whole lot of patience if it's a crime. How come I feel so gay? October kasi stress? Oo, Sis Arlene, October. Pero yung gown mo, kailan mo kaya masusuot? Malayo pa. Malayo pa, Sisi. Yan ang di natin alam kung kailan. October babies kaming Tres Marias. Yung bunso, ako, 8. Si Dos, 29. Si bunso namin na babae, October 6. Siya yung mauna sa amin ng birthday. Salamat, Sisi, sa paharap. Magtitimpla lang ako, Sisi, ng kape. Sis IP. Oh, bakit? Tagal naman, excited na ako na makita yung booking under the... Ay, ito. Ay, kailan kaya yun? Sa panaginip na lang siguro, Sisi. No. Sa panaginip na lang siguro yun. Malayo pa. Mag-iipon pa daw si Jawari Wams. Mag-iipon pa siya. Hayaan mo ang
birthday. Lilipas din yan. Oo nga, Mari kasi Andiyan ka pala. Kala ko natulog ka na. One day in the year of the past come along. Ang hirap kumanta ng mabilis. Buti kong memorize mo, no? Pero ang ganda sana nito. Ay, nako, Tres. Mag-end ka na ka. Asa na kaya yung tatay ko? Gusto ko siyang pakantahin. Ayan. Mag-end na si Tres, mga lalabs. Manoy kasi salamat ha. Puntahan ko muna yung ano mo, Manoy kasi Ayan, done watching na, Sir Brad. Sa replace your old dirty outlet in 6 minutes. Ayan. Sir Brad, thank you, Sir Brad. Si Jeanette, mag-live ka na, Sisi. Tapos na, Aketch. Ayan, kanina pala, andun ako sa ano mo, Maring Kasiaw. Sa dalawa mong cover song. Gawa ka din, Maring Kasiaw, ng ano, pang video okay ba? Para pag nagkumanta-kanta ako, yung ano mo, video mo yung lagi kong dadaanan. Haba ng harang, na-checkpoint pa. Na-checkpoint pa sa Del Gallego. Ganun ba yun? Maganda ako, Mari, kasi wala nang kabuhay-buhay yung boses ni Tres. Ayan, dito ako sa nagmamahal kahit bawal. Ayan, 3 hours ago. Kanina yung napanood ko yung isa, yung sa kay Air Supply. Ayan, dito ako, Mari, kasi hulog na naman. Kay Sisi Lady, still nakatambay pa rin ako, Sisi, sa yung live. Ayan, yung isa kong CP, di ba? Yung mga CP kong pangmalakasan. Buti na lang, pinadalhan ako ni Juwari Waps ng 2. May dagdag pang support. Tapos ito yung isang pang monitor, ito yung isa ito sa kanta, yung isa naka-live. Sana all may mga barangay tanod si Tres. Ayan, lahat ko na ba napanood? Si Ma'am Arlene, si Sis Arlene tapos na. Si Ma'am Irene. Nanood ba ako kay Ma'am Irene kanina? Check ko nga. Parang nanood ako dun sa kagabi na premiere. Tapos na ako dun sa premiere ni Ma'am Irene kanina kagabi. Ayan, thank you everyone. Mag-e-end live na po si Tres kasi wala nang kaganda-ganda yung boses. Oo. Sana all pinadalahan ni Juwari Waps. Oo, Mari, kasi pinadalahan ko ni Mari ni Juwari Waps ng CP, pambili ng CP. Para pang support. Sisi Jeanette, mag-live ka na, Sisi. Lipat ko na dito sa iyo, yung isa ko sa iyo. Tapos matutulog na si Tres. Itambay ko na sa iyo yung isa kong CP. Ayan, thank you po. Salamat po sa lahat na nag-support sa live ni Tres M, sa mga tumambay. Thank you so much. Sis Arlene, Ma'am Irene, ayan kasi magkatunog yung pangalan eh. Sis Arlene, Ma'am Irene, Sisi Jeanette, Sisi Lady, Mani kasi thank you kay Tay, kay Sisi KSA. Ano ba yan? Nag-i-interrupt tong isa na to. Oo, start ko na muna CP ko. Restart. Ayan. Sige, Sisi. Sisi IP, thank you, Sisi. Salamat sa lahat po ng mga dumaan. Kay Tay, salamat Tay. Kay Sir Brad, thank you so much po, Sir Brad. Kay Sir Decoy. Sino pa ba? Yung mga pumunta dito kanina. Kay Sir AK.
Ala, si Sir AK pala yung hindi ko pa napuntahan. Naka-pin pero hindi ko nasilip. Silipin muna natin si Sir AK. Kay Sir Jikoy din, naandun ako sa kanyang premiere kanina. Teka lang, puntahan ko muna bago tayo mag-end-live si Sir AK. Ayan, nawawala na tuloy. Ayan, umiikot ang CP ko. Ma'am Nenfa, mega love shoutout. Pa-end-live na po si Tres. Thank you po, Ma'am Nenfa. Ayan, Filipino restaurant in Dubai. Napanood ko na ito kagabi, pero ulitin ko ulit. Ayan, may paharang kay Sir AK. Ayan. Thank you everyone. Ma'am Nenfa, thank you po. Sir Brad, thank you so much. Have a good night. Have a good night, Maria. Ayan, good night, Sir Brad. Good night, everyone. Bye-bye po. Thank you. Ma'am Nenfa, thank you. Bisitahin na lang po kita mamaya. Bye-bye. Good night, everyone.